Ngayon, anong nais ninyo? Isang hari. Ngunit kung nanaisin nyo, mabigyan ko sila ng hari. Ngunit mananatili akong isang propeta. Handa akong gabayan ng inyong hari. Saul! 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 Maghari ka na may katarungan at may karunungan at ayon sa utos ng Panginoong Diyos. Binabasbasan kita bilang unang hari ng Israel. At ako, bilang propeta ng Diyos, ay makatulong sa iyo sa lahat ng aking makakaya. Doon nagsimula ang bagong panahon sa buhay ng mga Israelita. Ang panahon ng mga propeta at mga hari. Handa na ba mga kawal? Handa na sila. Nasaan na si Samuel? Dapat naririto siya. Kailangan natin mag-alay bago tayo lumaban. Hindi na ako makapaghintay. Saul! Patawarin ka sana ng Diyos! Saan ka ba nanggaling? 7 araw kami naghihintay. 7 araw, Samuel. Nakahanda na ang mga kawal. Isa kang hari. Ipaubaya mo sa akin ang gawain ng propeta. Pahalagaan ba ng Diyos ang alay mo kaysa sa nabula sa akin? Samuel, Tinuruan ka ng Diyos, Saul! Patayin mo silang lahat at wala kang ititira! kasama ko ang Panginoong Diyos! Sa halip na isakripisyo ang lahat ng kaaway, hinayaan ni Saul na kunin ang magustuhan nila. Hindi ka nakinig, Saul! Isa lang naman ang inuutos ng Diyos! Wala kayong ititira kahit isa! Sinunod namin ang mga inutos niya! Ano pala itong mga naririnig kong atungan ng asno? Ano itong umiiyak ng mga kambing at pananagoy ng mga tupa? Maging mga patay na nananagoy! At sino naman itong paganong hari ito? Papaslangin din namin siya mamaya. Kapag sinabi ng Diyos na buhayin, buhayin mo! Kapag sinabi niya patayin! Samuel! Isa kang propeta. Ngunit ako ang iyong hari. Ano man ang binigay ng Diyos, maaari niya itong bawiin. Sinabi ba yan ng Diyos o sinabi mo? Maaari maghari ang mga pinakaapo mo ng higit sa 1,000 taon. Ngunit ngayon, iniwan ka na ng Panginoon. Huwag mo kong tatakutin. Binawi na ng Diyos ang kapangyarihan mo bilang hari. Kailangan niya ng taong nakikinig sa puso niya. Bigyan niyo ako ng alak. Alak po. Narinig niyo ako! Alak! Opo, mahal na hari. Hindi ako nakapag-isip.
Kailangan kong humingi ng tawad kay Samuel. Tawagin niyo si Samuel. Umalis na po siya, kamahalan. Umalis na? Samuel! Ikaw, iho! Sabihin mo, ano ang pangalan mo? Ako po si David! Ang pangalan ko'y David! Sa kagustuhan niyang pagbigyan ang kanyang mga tauhan, nilabag ni Saul ang Diyos. Kaya inutusan ng Diyos si Samuel na humanap ng bagong hari. Binabasbasan kita, David, na mula sa Bethlehem bilang bagong hari ng Israel. Sa araw na mamatay si Saul, Ama, ano nangyayari? Wala naman, anak. Nagtagumpay tayo, Ama. Kailangan kong magpahinga. Wala nang iba. At matulog. Sige na. Panginoon, patawarin mo ang iyong lingkod. Patawarin niyo ako, Panginoon ko. Sa loob ng ilang taon, si David ay naging tagapagbantay sa tahanan ni Saul at siyang susunod na hari. Upang bantayan ang lupang ipinangako, kailangan talunin ng mga Israelita ang mga Filisteo. Ngunit wala nang basbas ang Diyos kay Saul. At ngayon, haharapin niya ang pinakamalakas na kawal ng mga Filisteo. Si Goliath. Mayroon ba sa inyong nais lumaban sa akin, mga Israelita? Kung kayo'y manalo, itong mga Filisteo'y magiging alipin nyo. Kung ako'y manalo, kayong lahat ay magiging alipin namin. Kailangan may lumaban sa kanya. Hindi ikaw, Jonathan. Ang kawal na makatalo sa kanya ay magiging mayaman. Wala ni isa man sa mga taga-Israel. Wala ni isa sa mga anak ng Diyos. Akong lalaban. David, hindi ka isang kawal, isa kang pastol. Tama. Isa akong pastol. Ang ginagawa ko sa mga tupa, gagawin din sa akin ng Diyos. Nasaan ang inyong pananampalataya? Nasaan ang inyong Panginoon? Papatayin ko siya! Kailangan mo ng kalasag. Hindi ko kailangan ng kalasag. Kahit dumaan ako sa kadiliman ng lambak, hindi ako matatakot. Dahil kasama ko'y ikaw. Ang dala mong tungkod, ang umaaliw sa akin. Pinahiram mo ng langis ang aking ulo. Ang inuman ko'y umaapaw. Tsak ng pag-ibig mo at kabutihan mo'y sa akin. Habang ako'y nabubuhay. Ito na ang magdiligma ng
ng Israel! Huwag mong sayangin ang oras ko, bata. Nais mo na bang mamatay? Lalabanan kita! Ama, nagawa niya. Nagtagumpay si David. Kunin natin sila bilang mga alipin! David! Ang aking lobong nakasuot ng damit ng pastol. Niligtas mong kaharian kung mandirigma akong pastol.